Okay, maraming salamat po. Hindi ka din ibasa natin pakasalitaan ni Rafael nga napanguluan isisina. Sagudahin nga rin tisurat ti pakasalitaan ni Rafael. Dear Manong Nemi, nga banugak ididayta nga aldaw nagmalmalam kapota nagbuhos kami Manong Nemi. Medyo nasip nga ta nagpay nga si Mangpet diti balay. Ket nasang patak ni Nanang Manong Nemi ti sangot ti balay nga sao. Nanang, adakon. Kaya na siya tadakan. Bagbaga ang man na tanalay ng asawam. Kaapay. Naglaing kid din nga sumungbat. Kaya po eh. Katsamot nga dati nga sumungsungbat. O rin o anat ibagbaga. Yung isang nga ron. Sinong sungbatan nakid din. Tila din ibagbaganan. Awang ka rin sursurok ng mga katugangan. Dagasak ka ng katugangan. Nasadutak ka ng katugangan. Madi ka ng ugali ka katugangan. Siya po na yun. So, balat maging magbagatikas na. Basta talaga kaya kusunada na nga nagbaling nga asawam. Nanang isarding yung arutin. Kita kababain ka na kita karuba. Kita mangigdamot nga ro. Data ibagbaga. Wala ka kababain ko. Di man yatap numaamuan di kita sa nga karubaan. Nga ito asawam. Data na pilim nga asawa. Nga na manugang ko. Kita nga na siya at ugali na. Bastos nga manugang. Gusto nga ro din. Siyempre namang mangig ni Mrs. ko dito. Mangig na. Gusto ko matigil magbagak. Abag sa kumat sa ngapod no? Agparparbo ako ma. Uri kasaludsudin ko wala. Mismo yung kasaludsudin. Noan niya nagit insong-song bat na kanyak. Nakatang-tangsit na asawam. Natangsit. O babay na manugang. Kawan ti asawak iti salas Manong Nemi awam met iti kusina. Sigurado nga ida itunig ti kwartumi. Agraman ti. Dua pa lang titawan ng anak mi nga ni Jun. Inlukat ko nga rod tiri daw ti silet kadagpeso. Saksaklutan na ni Jun nga anak mi. Napanugak. Sa kastapat na sang patak. Nagbalbalam kami, nagbuhos. Nag-overtime kami, kumapay ang pabanog ba ito tao? Abay nga sinungsungbatam ko ni Nanang. Ha? Sinungsungbatam? Napunuan ako, Rafael. Ibagakin kayo di. Ito na mo agan ano sa. Hindi na bita pa yung nagdin na. Talagang nagbadin to ugali ti inam. Ipulpulong ko ba't keng ka? Yung oray ko lang ti patakisalitam nga ipimpintasan na kumamit tibang panang tartar na kanya. Imjak na oray. Ang kinasalitam ni Nanang mo. Impas nga ko ni John. Duwat tawan ni John. Manong nga tawan nga nagdiden na tayo. Napunuan nagpanta na. Ang sinok mo saan nga mapunuan? Mapunuan tupet na drum. Ngore, ted lang, ted. Aging nga mapuno, aglipyas. Kas tama tirik na, Rafael. Hamamang pa yung aming imbagbagakin ka. Nga isisina tayo. Sumina tayo yun. Pas kumanga makainal na tao. Kas tumatibasang patak. Anang arod? Di kayo makapagkinaawatan kininanang. Anong orti na mayamitang mapasamak, aramidak? Inak pa dispenser kang kuwana? Pakawarin nak, silungsong bata kayo ko na. Rumbay lang tinaramid ko, Rafael. Tapos ta, amo namat, nga mukbat isumong bat. Tapos amo namat nga mapunuanak. Hanggang latang kang kanayon latang nga, jak latagun unin, or angat ibagbagana. Diyak kumamat kahit akasto di mapasamak. Ano masinod saan nga mapunuan? Apay para kayong ka? Nasiyat ti ugali na Nanang mo? Nasiyat man ko na. Nasiyat no da ka. Ngem no awang ka. Iso kita iadda ka. Iso pala pa nagipulong na kayong ka.
Wala tayo so lang panang sungbat mo keng kuan. Kasan ako nga jak sungbatan. Alamok, adada kanuno nga misuna, ta ina misuna. Sakit asawa nak lang. Amok dada. Namay sakmot nga anak. No kung may dabalay, akas din ang pasamak. Kat adadamot ka kanuno ka, di kita ganak kanyak, di kabasad ko. Ngamiti asawak. Amok kakasta ka. Matakasta. Awan ti kan kanunungat. Tinasihat ko makit, baka magkapya kayo. Dato ko mati bagam kay kuana. Amamang pa ibagbagag keng ka. Agreklamo keng ka. Kasarita maninanang mo, tas ala ko makasiyat parang kasarita na kanyak. Parang nalaunan nga dinakay kaya. No agbaon. Hoy, gamanan na hoy. Ay, ato mo na hoy. Hoy, apin nga pa ng dalusan nito. Ha? Apin nga di mo dalusan. Dalusan. Apin nga pa nakaluto? Ano sa nagluto? Mabisita ko. Ay, di kami naglaba. Ilalabam to natin, ha? Labam. Kasi di lahat pa nagsasalita na kanya. Ano ko mga nung nakalakla kami, minas ko mga, Sonya, pagkirama mo na nakuha ang laban na timurin ko, please. Opo, ko matpintas nan, Rafael. Ngim awang pulos ti kasta pa nagsasalita ni nanang mo kanya. Kasi lang din nakibilbilang nga tao. Kasi lang din nakibilbilang nga member ti pamilya. Kasi lang wala nyaman na kanya dito. Mabisin ako, nakaluto kayo. Saan ka nagluto? Hana? Gabuti surong ko. Kasi sino nga tagluto? Hindi magluto ni nanang mo. Ay, po naman hindi gusto eh. Dinirumohan ako ni Tisilet, kalbasangan nakasukatak manong nemi na pa nakitirawar, awang batin ni nanang. Na ba nagtikusina talaga awang pa tinaluto? Diyos ko. Nagsubli ak Tisilet. Nabati mo ni John, tasyak ti mga iwan, taing kabas tagluto na. Kaya naman nuga. Sigalata nagluto. Ay, Diyos ko, ya. Sonya, basitan ka man sa nagluto na. Ha? Sige, saan ko ilaklak ang dinanang mo? Di ad na nagkontra kayo. Rafael, pang-aasip, narugyanan dito eh. Narugyanan. Napunuan akong siyempre, ulitak tumanin tibang sungmasungpat kininanang mo. Ang patingga natin nga garami. Isang pang-asim ka diya. Kumita kan akaran tayo. Kumita kan ti pagkakaran tayo. Panawan tayo ni nanang mo. Nagwinak medlahing manong nemi. Numampay jak kumakayat. Kan talaga nga jak kayat panawan ni nanang. Agmay mesan. So ano pa nagluto manong nemi. Ni Sonyang asawak. Dardaras na na. Hindi makaluton. May kakarot makanin. Kaluto ako. Ako ba dinanan? Tsaka mo? Kasta pa nagsalita. No, may pagkininanang. Napuno anak ng Ruden. Kawag dinanang. Pakadalta karuba. Napan nakikaruba ang kasto nga oras. Kinawan sa baling nga bagbagan no saan nga kontra kanya. Sigurado rin ita. Mapanak ibaga kadagiti karuba. Nga takas sa kamanugang. Nga sursurok sa duta kamanugang. Natangsitak kamanugang. Aloston. Mauma ka makanggang. Kakas na klase ti sao. Ano po kawag ni nanang. Nang! Yan nyo! Mga tayon! Nanang! Mangang kayo lata! Yak kaya ta makasango na tanga dakes kang patangsit ka manugang ko! Data asawam! Sapo. Sige. Nakan ka mga rodi ti asawak manong nemi. Awanan ng gunon niya. Magantan. Panangan lahat na. Manong nemi, di makapangan kami nalakon na di anak ko. Naupubayan ti asawak. Simrag kami ni Tisilad. Ba't na singpet tanakbi? Mamangin kumat manong nemi di pa naging inaw ti asawak. Aging ka, nasimre kayo, titik sila.
Nirikip ko tigitiri daw. Di ko siya salas. Nirikip ko pa yun tawa. Kenapa nirikip mo kat inanang nagtawang pa? Ni? Ha? Baka umiyan di sa karuba? Abi kasta ka matal magkisasalita. Hamad nga dati akas ta. Iso nga rod, sa nga dati akas to eh. Nga napunuhan ako. Walang sakbat ti kasasalita. Samot nga ni nanang. Naputol pa lang ako ng mitiolok. Bakit mabahaw mo na? Kasi ako di kasasalita. Kaya maturot nga rod. Nga ilok at niri daw, di ba door. Tapno saan ta nga madisturbo, nagtugtog ni nanang. Amo irakragap amo nga itarang-tarang ka pa lang at adda tao pa lang at dito taruar. Masulita. Masinragap po. Darang kahon. Ay, po, Diyos ko. Nang rugin, tigubat. Talaga nang rugin. Agsardeng lang dito, no. Suminat na kininanang mo. Masangok. Itukot ko ti anak ko. Anak ta ko na. Ay, sige anak ta. Parang sumarak, karasera. Nuti pagpasap ko lang marot. Kita, di naman maganda. Dito sa sentro. Sige. Karo iro kat diri daw. Sudah jadi nanang. Hoy! Apa entrang kayo? Kaya dapat nitruar. Hoy! Tamo yo. Hoy, balay ko na to ya. Balay ko na to. Ilo kat yo. Ilo kat yo. Siyakot. Di ko pa mag-ilokat. Alakamot na siya. Umaya ko na lang. Mabiglang. Hindi may ilokat kung tiri daw manong name. Paunay ka. Hitrangkaan nakbatak. Wanang ta, di mo matpay amon, no kaano kaya nga gagawid. Kada ka sa nun, no, biglang sumrek, dadakas ka mapasama. Sisinod na naman nyo kumasumrek. Nga umayag takaw. Ada nga rin naman ng takawan. Kada ta TV. Uno niya man itang alikaman. Kuti ko nang kindiakit. Intrang darata asawam nga, intrang ka. Gabata mo ng antaktiroan, intrang ka. Nagaman? Iso tinang itrang nga. Amok data, amok. Imposible nga sika. Tabong nga daktiroan, apa ko maitrangkam? Uy, nahiso na. Arot tinang itrang. Makidam ti. Aramid ti asawam. Makidam ti aramid na. Itrangkaan na. Itibukod kong malay. Kaya po. Arot kasi makita kong babay na. Nalusto na nanti ka di ba manok? Ala. Tayo trangka ko. Kastrek kamot din. Kaya mangan. Nalagang indak mangan. Sino nagluto? Alangan ba't na siya? Jack pa nakastrek iti siled manong name iti agkarya agriyaw manin ni nana. Ay! Awa matimbata yung kakanek! Awa matinagyan na ito kardero! Awa matinagyan pa iti kasarula ka binaglutuan yung sinaan! Apay ka sandak imbatyan! Apay ka sandak imbatyan! Apay sandak nga imbatyan! Apay! Siyempre kakiti silat. Abay nang ipadamti. Tedda tanganangan. Maganggot aso. Katamong nasampay nga nangan ni nanang. Anyat amok baka magkipanganit ka ruba. Abay. Apo na yung Diyos ko ya. Tinrantam. Ngayon pakan amin iti aso na kiti. Tinadata. Amoy nasira ni nanang. Ulite. Anyat amok baka magkipanganit ka ruba. Oo, naikamaten, adadamon na pagpungtutem ni nanang, ibas ko mga bumaot, ipasamak, kumarkarumat. Iranrantam. Kaya anat mapaspasamak ka rin ita. Agungungat man ni nanang. Di agluto. Baka, di ko nakpag hindi agad, baka nung amuna nga siya tinagluto, baka di na kahit timangan. Iso nga bayam nga bukod na, agluto, bukod na kanan. Diyos ko. Ha? Napanak itiahin ni nanang. Nga sao lang nga sao. Nanang isardeng. Saan ako mang isardeng ko? Nakikitam ti aramid ti asawam? Nangit ko? Impakan na kano ti aso? O ang babay na? Dapat nga dapat panagin ta aso ng siya? Amang ang kanong amin, no nakipangang kay ti karoba. Ay, awad lang sa adong arason.
Kinamangan ka no, no saan nyo nga kaya ti mangan, no amuyo, nga ti asawak, iti nagluto. Nalawag ni ranranta na ti amin. Pagpungpung tutenak. Nga nang, kahit ko lang ipalagip ka na kayo, nga manon nga tawen nga agdeden na tayo. Ida lang nga mapasamak ti kastoy saan. No ko talaga nga natangsit nga dati, ti asawak, hindi ko mapaladamo nga, nagipagnaed kami kang ka, natangsit ko man. Yung nanang, dakal ti pamatik nga nagpakpakumbaba. Saan nga si mong sungbat ka na kita kalawal palabas nga tawen? Napunuan ka nun. Gabot tamadi kanumat ti panagsasauyo, no awanak. Isinot adad nga patsi, misunaw no siya. Saan nga tamad nga agul-ulbot ti asawak na. Ay, isot ka nunungan. Nabat patag ta asawang nga siya nga inam nga nangipultit keng ka. Nangiposta ti kakaiso na kambiyag ko, mayanak ka lang, tinagigib ka, pinadakil ka, kalpasan na, nataasawang ti kanunungam, sa nga siya. Nanang, awan kang kanunungak, ibagbagak lang ti kunat. Nga saan nga tamit nga gululbud ti asawa ko na amok unay ni Sonia. Ket siya, di na ka mamo. Isuhod nga mas dawak, tanasiyat kayo met. Ngayon mapay nagbalin kayo nga saan nga nasiyat iti asawak. Muna saan nyo kay kayat kay sunod asawa? Manugang? Ano mading aramid na? Kat natangsit nga ron. Natangsit ka na gitoyin at tanapunuanin nanang. Nanang kahit mo pasama kita? Siya agpakubamaking ko na? Nurumay ko mga da kayo. Da kayo tinangrugyan di basol. Diyos po. Talagang nga siyak ti kanunungam ng inam. Dadya nga sa ti kanunungam. Apay ko mga siyak. Siyak ng rugyan di basol. Da kayo nga rin tinangrugyan di basol. Gapot ha. Maditi pa nagsasauyo sa na punuan ti asawak. Hanga maaramid ni Sonia ti kasdyan no saan nyo nga no nasa ti pa nagsasalito ay kayong kuhan. Ay! Teko na kon. Ada pa maneknek na. Ada pa maneknek mo. Awan pa maneknek ko. Gapot ano. Ada akit hanyo mag nga kasarita isunat ti baribaro no. Diyak pa na mamano mapuutak nga dati kasarita yung isuna no ada ak. Yung no awanak ka no. Tinada pa nagsasalita. Ay! Arapit mo! Ay! Kanong ay! Talagang syakti sa mga kanunungan niya. Kaya po. Nagbalik ka na akin. Iti anak ko. Mas ko makanunungan anak ti anak ko. Saan men. Pauna hindi ka sa saan. Nanang, kawan ti kang kanunungak kunak manin. Ano kawan ti kang kanunungak? Nakalawlawag. Sikapi ka mismo ng ibang nga siyak ti poon ti basol. Siyak nagbasbasol kat ti asawam ti saan nga agbasbasol. Kasano nga rin? Nga't naramidan tayo. Kapilitan sa talaga nga. Sumina kami. Hana? Makitam? Tamaiptura nagpahin nga panawan nga inam ngagbay mesa. Hanabad pa nagtasawa nga umiti siya. Anang ti solusyon. Ti problema itananang. Di kayo umat kayat ti bapan agpakumbaba ngagpadispensary ti asawa. Pa ko mga siya. Ket no kas pagkarigan ta ti asawak ti umay agpadispensary. Ano reaction? Makita yo. Hanyo mat ngawt kaya. Tama nga no, pa-dispenser ita. Kita, okay ko na yo. Into nabigat, baka sabali manin panagsasauyo. Gabutan na punuan na yun, baka sumungbat manin, gapa kayo, baka pinangit kayo, baka pinatay kayo. Kani palubos mo nga siyak ginam ti matay. Napigpig sa isuna, ito bubikit, bakit akon? Kaya maabang ka. Bakit ito nabigat? Masang patanak dito nga, ano na makatakder? Linugpin ako na nga babae, datang asawam. Dahil malanag ko na, nga bumakit kayo, nga bakit kayo. Nanang, ano kas pagkarigan, tagbidridan kayo ton? Nasyak di ba nga si kaso ka na kayo? Gabot aguburaak.
Ti mga sikaso ka na kayo, ket ti asawa. Datong mat panunutin nyo. Iso agbalin kaya kung mga nasiyat kan kuana. Tapno di ka sakit, agbalin tumat nga nasiyat kan ka. Agbalin nga nasiyat kan ka. Kan saan to nga, masulit nga mga estimar kan ka. Kas paganigan lang nga. No, agbedridan ka ito. Di kaya, agbedridan. Kahit kung gulpe matay. Kahit no saan nga ron. Kasapulan to maidanon ti kanin nyo ita siladyo. Kasapulan to nga masukatan ti daya pa to. Masapul nga madalusan na bagiyo. Manigos kayo. Hanggang to maaramid na tatagtab trabaho. Kas paganikan lang. Dato ko ba't panunutin nyo? Ano nga ito kahit mong aramid na kita? Mapanagpakumakin ko anak? Takayot yung aramid. Kayat! Kahit no umay nga ron dito ini sunya kahit isot at pakumaba. Magkikapya ka na kayo. Awan na ta. Nangarot solusyon na. Isisina. Yung bigat mapanagtuag sa pulit pagkasiraan mi. Iyo kaya ka talagang kapya kayo. Pimpinasin na panahon na kayo. Wala santin mo yung kahit naman kang may sa agad anak ko. Hindi anak ko, pinalagkal. At luwatan sa mga sikaso kanya ko na kipanawan na. Nanang lalaki at asawa, kisutas kan ko mga kakapyayo, tapos luwatan sa mga sikaso ka na kayo. Kinasaritak ti asawak man. Awan ti maturog. No saan nga masolusyonan dati nga problema, Sonia. Please, agpagpakasya ka. Sikat ti bapan makikapya kininanang. Uy, badpada kit reaksyon. Kabarbara pa lang ti amin, Rafael. Abay nga di mo urahin ti bigat. Masinong kada kami ti umunang sumuko. Kaya no sa among mauray ni nanang sumuko. Mabaling ka di nga sika. Bali nga mo mahauton tiriknak. Sige nga ron. Naturog tayo. Kahit na imasin titurog ni John. Sabi ko nga, tayo itong bigat. Napintas a bigat. Kabigatan na manong nami awanan ti asawak. Iti abay ko. Ni John ti adda manong nami. Limangonak. Diretso ak iti siyan. Dami ada nakasaang ti dalikan. Iwawan ti magbambantay. Kinitak manong nami. Malingling tang itlog. Mabalinsan. Inidtep ko man. Sa ako inya ka rin. Itinalamis sa dano. Tapno naklaka malukatan. Ninanang nga ta. Ti asawak manong nami ada iti likod. Agnat dating tiranghaw ti kamutig. Nagtemplaki ti kape. Idi umay ti asawak. Pagkirapi mo man nga imaritan neta. Ninanang. Tsak pa ba nakita? Baka dapat lang silad na. Hindi agsangit manong name iti anak mi. Hindi nakitain. Hindi muwarte asawak ti silad nga ubana ni John. Sige labasitin pang kilat kareta kamutig. Ano tinakato ta? Ang nisaganang katulatan ni Bugo. Ng pag-isaw-sawan. Kan kamatis gayam. May ilok ka na tang lining tangitlog. Ninanang nga ta. Di malpas ko manunemi. Kinalda ti kamutig. Marisat manin. Kani. Data rigat na't mangalat lugan ng panagtrabaho. Sige. Maanda ka rin. Ngayon ninanang. Tsaka mo. Napanag iti salad na nakalak. Nagtugtuga. Nanang. Di ka pinakaring. Nanang. Nanang.
Sabat nga dakas na pasamak, di ba? Nanang! Ah, apay nakalado kami tang bumangon. Bumangon ka timangan tayo. Kaya timangan. Mangluto ak tut karek. Di kay rumar, kaya makita ti asawam. Ngadda ka. Tunawanak kay tu makita. Anyan tumanan ti papsamak. May kay mga hanak ka mga manangan kay lata tamok. Handak ibat yan. Kastan tumatlamanan ti aramidan ti asawam. Di pa kanan tumanan ti aso. Ang luto ak ti bukod kunto ang kanin. Irigag pakadakon kung nagtrabaho man Nemi. Pangasim. Tay subling ti dati nga saan nga sumungsumbat. Oh, abay. Napunuan ak karoten. Amo kon ti sumungbat. Kasano no, agapa kayo. Padasin na. Padasin na ti dumarop. Nga pumungot, munot tumungpa. Tutupak. Uray no, inaon ng imsyak. Diyan kadimot ko na ka, nga, agpakumbawakan, yan tangi, bigat mo tin. Di ba? Imbagam nga, intun bigat, laingan, ngam saan pa yung bimaaw. Takas yamat man ng tinangig ko. Hanak ka makita, no adda ka. Tasaan ng ama aramid, ti aramid na, no adda ka. Intun awang ka, ang aramidan na. Kasi sino to saan nagpungtot? Huy, po Diyos ko aya. Problema, mahala kay balangan. Iti pagtrabahuan, manong Nemi, nayuman ko na ito, kadagiti kakadua. Ano yan? Hanang nga kinawatan ti asawam kininanang mo? Pari Rafael? When? Yung dati-dati magkaw problema, han? Dati-dati, nga inananusan ti asawa, ti panagsasaw ni nanang, no awanak. Kasi naman ti kunan. No awanak ka no, saan nga napintas pinakisarita na. Baon nga baon, hanga na siya at ti panangibaga na kuma, alayam man detoy, at iyawat mo man deta, pakilabam man detoy, dalusan man detoy, saan? So nga napunwanan ti asawak, sumungsungbat matin. Dadada nga, saan nga kinawatan. Mati matagpakumbama ni nanang, di matagpakumbama ti asawak. At solusyon na. Solusyon na agad sumina. Isisina, sumina kayo. Dapat kami deta. No, ang asawa na, tiba lalaki o no babae, sumina da. Yung siya kumamat kahit asinaan ni nanang ko kapatag may mesa. Kahit masapol nga rod ang agnaknakam ni nanang mo, tapno saan nyo panawan, kasi siya kuma. Ngayon di namat kahit tagpakumba ba. Di panawan nyo, tablog nakam. Anya tamom, baka doon awanin, awang kadwanan, kahit mamiris ng tumitan nga bidtot, tinaramid na. Nga saan kung mga rumbing nga kasi tinaramid na kada kayo, kung ka manugang na. Just in case nagsakit, asin mga sikaso. Just in case na agulpay agkabawan, asin mga sikaso. Kasi naman din magkakingkuha na. Ngem, madit ugali na nang mo. Isisina, tayo tat solusyon na, pare Rafael. Nagdamdamagak manong Nemi, di mabaling nga pagkasiraan. O, mati ba ibagada. Insapsapak manong Nemi, ti nagpatingga. Agandar tabak malabasit, boss. Abay, dalamat bit papanak. Sapulang ti pagkasirami. No, sumina kami. No, agandar time ka agad, under time at sweldo. Hanga bali, boss. Ano oras no? Intun alas 3. Sige. Kasta timpakadak iti porman mi manong Nemi kit kasta nga ron tinapasama. Pag napagnak, iti sentro, ti ilimi, manong Nemi. Napasapat ko. Tata, wala tamo yung pagbabaling ng pagkasiraan dito. Pagkasiraan. Ganita sa nagtimunisipyo Tada naging pagkasiraan dito tayo ko hanga tagad to yung mga opisina sa munisipyo.
Bari ang bakante. Iko na. No ako bakante ka tawa mabalin. Ada na sarakak man. Nabit pa nga pimanaw dati nga kasar dito. Pero, tuwa kwarto. Ada basit nga salas. Ta kusina paglutuan. Ada ba talikod. Akin istor ka dito. Sudah. Gabota pimanaw da nakit intrikap damat Mabalin sahod nga lokatan. Ada contact number ka dati nga nagkasera nga kinchangki idireta tata. Ada. Ako na naman just in case nga ada mga yak nga mangupa ka dato nga store in sa riping da at kasapulan ka may bagatap no agbayad ata siyempre ginastusan na reta. No isublim na kita gastos na kanagita yung kapan agad mabalimay. Medyo lisensya na nga ta ang pangatang nag-expire. Tsaka mo mabalim mo itong nga balikon di lisensya. Kadyo mga radyo kontak na tata. May dito pagkasaraan na da tiyangki. Ada no ka obrahin di asawa. Simang pakitak nga radyo dito balay manon name nga nakaulimik. Mayat man. Na nauliman. Yung nakitak ni nanang manunimi ti karuba nga makimarmarites. Si Mrekak. At dati asawa kiti kusina. Nasapa ka man. At ako siyudad. Hanggang nagapakin ni nanang. Ni nanang muntot pagsalutsudan. Abi nga, sa mo may baga, apin ni nanang pa lang. Baka ti version ni nanang kat madi. Kat baka mati version ko para kang ka. Sa lutsod, nung nagapa kayo. Yay. So la isot panagsasauna. Kasi mong batak mo ta. At nagapanyo ay. Itaman. Di ba nang sungmat mo kanya, itaman? Tawan ti asawam? Kabampano mo lang, kasi ti basod na. Inida mo sa anak agun-uni. Yung damat nga, ulit-ulitan na ti mang pikar, tiriknak, tatlo sumong batak. Natay, imagine ma, ada mayat nga makiapaken ka. Ngem di mo mat kahit akaapa. Damat nga aramidan at pamuspusan tapno mapunuan ka. Kasi diya dugali nanang mo. Kasi siyempre, kapag ulit-ulitan na, kasi sana ka sumungbat. Aguniak matararago sa Kasi siyempre, nangatot buses ko. Tanya kami ti kayat yo! Kuna ako na. Makiktot mat, nakatras. Nadyan, uminga na. Sika pa yan, nangatot ti boses na. Ganyan, saon. Awang babayin mo, manugang. Tiladay bagbaganan. Siyempre, subat mo ka. Sika awang babayin na. Bimakbagatan ka. Sika umat danakib na. Kuna ka. Diyan, nangigta kayo man tisang karubanan. Imbes ko mga pakumbaba, pikarin nakmat. Tanit kasi ko mga, itaman ko. Nanang, agkapyata ka din baka kunak kasi baka danda. Di ka kakayat baka kunak. Abi nga di mo pinatas. Uri pinatas ko, Rafael, amok. Di na kayat ti makikapya kanyak ti inam. Diya ka mo noan niya, iti di na kayat kanyak. Si kabalat nagkuna nga manong atawan, nga awan ti kasto nga problema, kada gito'y lang. Gabata na gan-ano sa. Marbaring ko no, iti saan kong isusungbat, iti saan kong itatangsit, nga baybay aklat ta, uri madit pa nagsasauna, baka barbaring ko no isot pagpatinggan na dinagyak gaya mapikar dito yung babae, baka ko nagsarding kumahaan. Di kat kimaron, itatrapikara ko. Hamat naman baling kakang kanayon naklatan ng ikuskuspil ni nanang mo. Abi hindi mo padasen ti mapan agsaludsud iti karuba. Tapno di kas takad mamati ka kanyak.
Dadaman ti request ko king ka, Rafael. Digiti kasidgan nga karuba ti papanam. Amok na santa kanunungan ni nanang mo. Iso ang ibagada lakit di pud mo. Pinadas kong hinaramid man. Tata, ay, Rafael, tamang pala kumalatiw ka. Dati yung sumangpad kan nga gapot ti trabaho ang karumrumwaran. Sa kan tumala rumwarin ti kabigatan ng agdiretso ti trabaho. Tamang pala makikaruba ka. Kahit ko ako malang amin tagsaludsud data. Dakay ti kasidgan nga karubak. Anat mapaspasamak ti balay mi. No kasta nga awanak. Kaano, manipod idi amon ni Sonya ti sumungbat no kadagiti napalpalabas. Kadagiti napalpalabas. Mati kaditi pa nagsasao ti sa ati inak. Talaga nga madia. Na minsan pa nakasaritak ni Sonya. Abay balasan kung ipalubos mo akasalat at ibagbaka katugangan mo kan. Di ka man agun-uni. Ngano sumungbat ka kita nasa etlat at sungbat mo. O rin nakatratarin na kang kasla, di nakakaaya, tapulos nga manuga. Saan pa nagsaso ni nanang no ka? Binubog ka. Trabaho mo amin ni Sonya. Makikita mo mit Sonya nga kay ti aglawlaw. Mapanaglaba. Tiliko din nga dadya anak yo. Dinanang mo, urek sang sakit di anak yo, hanay kas kaso. O rin no adar aramiden ni Sonya. Madaw makapana kumatipanagsal-salapay na kitagsangit di John. Kaya adamat sa dyan ni nanang mo. Babayaan na lang. Kunan na kita, hey, tanak mo! Gaanawain! Kagsangit! Kunan tumat ni Sonya akit. Pakikit-kita yung man na. Kit ni Jack pinalpas na ito yung aramid ko. Ay, wala ka kutak! Awan ti pa nang ipatag ni nanang mo iti asawam, uray pa di ubing. Oray salusod mong daduma. Awan ti mang kanunong kada kami kininanang mo. Bagbagaan mo ni nanang mo no? Awan bibiyang nyo. So, kayat ko kunan. Sige tata. Umanayan dito ang ebidensya. Umanayan ng pamanagnek. Orin na kayo, pikin ang sarita. Kita tapno mamati ka, magsasarita ka sa bala karuba. Tapno, adanayon, baka kitno, ti amom kita kang kanunungak ni bakit mo. Baka atapom nga da sakit tinakim ko kininanang mo. Waray saanin, tata. Umanayin timbagayo. Awampay ni nanang manunaymi nakaluton ti asawak. Ana, kumusta ti napanam? Ay, paspasensya mo ni nanang ko. Tsaka mo, kasagal talaga taramin na. Sino ta kasalita? Ni Tata Sido. Kinabud doon ni Tata Sido. Api nga di ka sumungbat, api nga di mo barain mo tapno haan nga ibagbaga ni katugangam nga ipalpalubos mo latag nga kwan. Mairurumen kan. Tapa na kairurumen din eh. Hanak trata rin ang sila tao. O malat pa nakisarita na nga na siya. Aramid akbat amin nga obligasyon ko. Kinapud mo na katawan aramidan na. Laba akpay pantina. Tano kas tangagdikos. Ibatin na latay tabanyo. Ti underwear na. Siya pati mang nablaba. Yung manipo didi. Nagsinungbat kami na. Di ako ni kaskaso. Baalan ako na. Nada nakita ko ng kasera. Huy. Good news no kasta. Ano ka ron? Iimpakitan. Nagitarawatan tayo. Mabali na yung tumbigat. Mabali na yung tumbigat. Good. Pangikargaan tayo nga ron. Magkita ti babalin ko nga arkilain nga pangikargaan tayo ka nagiti gamit. Tado man tagiti alikamen tayo, di ba? Electric fan.
GTV, kuka ta GTV. Hanapay. Paglutuan. Di akong paglutuan hinahangmon. Doon sa amin, daan nga paglutuan, kukuha na. Metod mo tila panawan ti inam. Ito kasi siya namuwak yun na punto. Ito kasi ito nga kaawan ni nanang. Nga, tsaka mo yung kanuman, ito yung panagawid na. Bayam. Isisina talaga ti solusyon niya. Hindi malpasak ang mga manunemi nagpaamyanan na. Ano na karoba mi manunemi uno ka barangayan mi nga. Adara kita'y dadakil nga lugan na. Pick up. Nabago kinasarita manunemi inarkilak. Si kantulat nga rotin ti mga dreba. Sa amon tubel ay sublinto numalpas. Wa manok. Sige. Oreta nalakamat na di arkilak. Gasolinaam lang. Magtad kalabas sitson. Mayatin. Doon sumang payatak man ang name awang paninanang. Di maturugan. Di tayo takimpakin. Sige nga rin, kimpakin. I-ready ti amin. Madamati pa nagkimpakin may man ang name di sumangpet ni nanang. Anda kay kami nang ada kayo nanang. Ada intadam nga kanin ni nanang Sonya. Ay, ore adda. Jak kaya ka din. Nagluto akti ko ka. Di kayo ba kami nakipanganan, tinakikarubaan nyo. Di dapat agayabag mga anak. Tanya man nga yung tinapakapatpatig nagsasaritaan nyo, kanang itipada yung mabakit. Awan, awawisan dak. Agkamang iti asosasyon, iti natatayangan, jak kayat. Paggastusan. Kanyang paggastusan. Data ko ba pwede singasin ko kada kayo. Dasyak tagbayad, nuwan yaman ti monthly contribution. Tamo yung tumayta kayo, isunto pa nakaawat yun data. Adan to basit anayan, yung no, kas pagaligan. Pampanunutin mo, ti papatay ko niya. Agura ka. Ano na tararami din nyo? Sumina kami nanan. Tubigan. Naktualanan ti pagkikargami, kadigiti gamit. Nakasara ka nga dagos ti pagkasarami. Alam, sige, grungaab kayo. Talagang sana kon kay batpadek ti hastak ko. Ay, apo. Naganakak na doon na tumangkina ka niya panawan na. Dapat patay ka na. Nakababae! Gamiti siya. Anang saan ko tuklusin di asawa? Kaputanda ka? Baka naturturan di sola. Tsak marami na ito nanda ka. Inamin nyo lang. No, dahag idikat saan yung araramidin. Yung nabanag-nagak. Kanagiti karuba tinang ipaneknek nga talagang madi ti parang tartariyo ti asawa. Nanang kayo, ngimsaan kayo kanunungan. Talaga, hawan, tarabing mga anak, nagas ka nga anak. Saan ko kanunungan ti mading aramidyo, dahil at kahit ko sa unanan. Mayat kayo manunusan. Talaga panawag kayo na. Isisina ti solusyon ti problema. So aramidan mi. Sige, sumangpat kan tulangan, numadamag mo, kamay sakon nga nalmi sa bangkay. Agpakamatayan! Nagsinto ka na naman. Nanang, di yung kayat na sumina kami. Pues, no saan nyo kayat na sumina kami. Manipod ka rin nga oras. Ikariyo. Nga bigbigan yun nga manugang ti asawa. Nga napintas ti panang tartaryo ken kuana. Ta nagbalimbat iso na nga na siya. Tapati ti apo ko yun. Ibagbagada ore ag sangsangit ken hamoy kaskaso. Inramraman mo pa yan ti mismo nga apo ko yun, nanang.
Gabat ti mading o ugali yun. Awang met manong namin ti mauray ko panang ibagana. Lagit dispensarin da kuman ano kastoy. Kunawan, pulos. So nga kabigatan na manong nami. Naimas palang titurog ni nanang hindi pumanaw kami. Naipapanan nyo. Rafael, amay matayin. Nagbakwit kayo matayin. Kundi karuba. Isisina lang nana. Antikay kasapulan. Tapno awan ti maaramin nga gubat. Kitne. Nangrugi ti gubat, agibos lang ti gubat, no. Pumanaw di ba isa? Nga umadayo di ba isa? Una, kasanon no, sa pulid ng tulat tati pagkasaraan nyo, umay tulat ta ni nanang mo. Tapno taratar na nga saan nga na siya at ti asawam. Ay, dahil nga tamatan. Baka siya ako na mismo ti mangibilin ti asawak nga pangngatan na no, tong pain na nanang ko. Manong nemi, magitak tiragsak ti asawak, hindi makita nanti pagkasaraan. Kaya't kula unay, Rafael, magustuhak. Sige, makamu ka nga rin. Inakmanla ka makaman ti man nagtrabaho. Doon na yung pukaw ko, nag-under tamak pedikal man. Kinunak manong nemi, kaya oresan kong imbilin ti asawak nga alisto ti panakirelasyon na ti karuba. Amok nga ramidan. Awanan problema, Rafael. Awanan eh. Kung naktupay kami nga, isisi na ti solusyon ti problema. So na lang tayo pang panunutek ti kasasaad ni nanang ko. Kaya pasarimat ng gabisitaan na. Kumustaan. Sige. Karumang naman launay ang kanumala sa rungkaran ni nanang mo. Noon at mamas pasamak na. O rin adamat lang batim nga abasto na. Adamat kwarta na nga itultulit na. Kaya nito maibos nga rin di kwarta na nga. Naktuik ka na. O maibos na. Inagamit at timalem, manong nemi, nakabimpintasin, nakadilinis, nadalos. Kina-open na yung tiyanggi. Pa in-open mo? Kinakasalitak daging na kukuha ka ti kasera. Kinontak mo sa kano? Owen, nagsalita amin ti may panakapasubli data, nagastos na. Mabalbaliwan to mga saka di ti lisensya na pinagasta kita. Maya, nadagam nagyan na. Nagyan na. Nagsalitaan nyo pa kung managdagyan na. Numano, baliwak to tawagan. May rapi mumit lang. Mayat nasingpit mo ni June. Napanak na kikaroba, nagkamamu ka na kiti karoba, kita adun na kiti kakayem ko. Alis do ka maging kayem, na nasiyat ka nga ron. Yung bagbanta mo mga nasiyatak ka mo madadati. Dikat kahit ng asawa na talaga para parang nasana nasiyat ni nanang mo. Di pa kas dahawak namin. No apay kas jay. Abay sana inararamin kadagiti mo nga manugang na. Sino kumat imuno nga manugang na? Kadagiti kakapsat mo. Ang tangan ko kapsat ko. Ay? Yung gaya mo yan. May sak nga anak. Sinulang na sa anak na pagbasa ni nanang. Sa anak mo nga nag-interesen. Hindi ka takon di construction na dumating ti amok may pang ti construction. Nakalmatin sweldo. Bingar ka nagsanay ka. Kumusta nga tanin nanang? Baka agsel-celebrar. Ta saan na kung nga makitkita. Baka inawis na hindi katipada na nga senior. Kata isot inaiban na kadwa ng agselebrar. Amo ta, ano hindi kakayem ni nanang. Kada katipada na babakit. Makitak na ka no kasta awan ni dia balay kita mapan makikot-kuto kikinuto da amo no nya pagsasalitaan da siyempre may ramraman nakalatamot nga pagsasalitaan da palawas ti makalawas dualawas talo king ka makabulan nanapintas ti anayas manong nemi
Tawad di mga kon nga madi nga sarita. Hinggang ni magati asawak man. Adan adi ni June. Nakaaramidan na. Kaya pala balay Talong bulan Idi hangko pa nga inapan ni nanang mo. Stang. Baka no. Idi apaam ka. Pasiddedan di pa naginaw mo. Medyo. Edi layak idinti na surok nga makabulan. 2 bulan. Walang 2 bulan delay ko. At ang makabulan tayo dito nga 3 bulan ti sikog ko. Mukon. Nusang ka mga ginaw agdadagsen. Baka kas din sa mo pala nga nasumbata ni Suna. Siyat man. Nusumbata ko. Imbaga anapunuan ako. Saan ko mga napasamak, ti sisina tayo. No, saan nga napasamak ti kasyay. Sige. Tendak naman sa rungkaran ni nanang ito nagsweldoak. Ito na akong kwartanan, inaktuik ka. Domingo, hindi mapangko sa rungkaran manong name bigat. Nakarekep dagiti tawak in ridaw. Nakalakti ridaw. Nanang, awan. Ni Tata Puldo. Ada ka, Rafael. Awan sa akin din nanang. Manamuta na sapa itay nga rimwar. Pamyanan. Kahit anat mo obserbarin nyo keng kuwana. Awan mat. Malaksid nga. Basta rin maobserbarak nga tumangan, nagdungog, kumintat amyanan, kumintat lao, bagatan. Kan naliday. So kasla kargat nati agtultuloy mapan na panaki kadwa kargat padami nga senior na naruna ka nagdi babae. Di na katapin na amiris ti amin data. Jack manam mo. Uraim kindi awon ka danuna yan jay. Barangay hall. Jadi praktisan na ti sala. Umadani nga minin ti piyesta ti barangay. Agsalad lang to kano. Napahanak manong name kat talaga mag-practice. Hindi makita na si Marden. Imasagadahos kanya. Kanak ko. Anda ka. Wananan. Amayat man ta. Makasimarong ka. May bibusti kwarta akon kat. So, ang tirantak. O may kaikan kwarta. Mayat man dito yung araminan nyo. Magpalabsan ti oras. Kanda pa naka-ehersisyo. Kumusta naman ti ba nagbayamay sa'yo? Saan ka din nagsubli? Baka saanin nanan. May kalatras sa rungkaran. Napindas si pagkasarami kapatam. Adan isariping at tiyanggi. Adan nayon ti obra ni Sonia. Kanayon ti ikam. Minudtoy data. Imbagak manong name. Tay suli na tilaod. Wananan. Kabisado yun dyan lugar. Kabisado ka daan na ito munisipyo. Di ta ati munisipyo ini. Kaging ita nga na-renovate. Mapangkam di tayo di dakam ti high school. Tuwar tayo. Gaman na kanak. Sige. Nag-awit ako puntan. Ituloy nyo mag-practice. Sige anak, gaman anak. Ito sa mong petag dito balay manon, name kumusta ni nanang mo? Makipar-participar ka na kita ko pada na nga senior. Pada practice dapang ko dinan. Kahit kasla naset mo ti paragsalita na. Una ta sikat ka sa salita na. Ure idin, ure siyak ti ka sa salita na, da masit wa. Una ta adak idi.
at daak sadyay. Nga mamangag ko. Ngimita ket sang ko mangag. Dinamag nun sa dinutayan tayo. Bagak banda. Umay tungata. Kabigatan naman ng nemi na panak man nagtrabaho kit agawid ak itimalem nakigtutak. Ada bakit nga mga ayawan man ng nemi kini June. Nanang, ay, ada ka kay man anak. Itapel daw ang dak, dito ay nakipangal daw. Yor ore ka nga rod. Tak, sakto agawid din no sumangpet ka. Umiyan kayo na. Namin ano yung matang inuban ni June manipo didi. Ipas ngay. Itay sumangpet ak sakpet ipangal daw kat nagluto ni Sonia sa irapin natin mga naglako. Kinagsangit isuna, napang ko yun, inaalay, inumbak. Aging kakana ito. Dakam nagkat kadua. Ito agit, ito mangang kami agit, inumban ni Sonia, ta subsubuan na. Kaya't nakatingasawan nga okay kayon. Iti manukang yun. Uwe na nak, iti kawan niyo kit na amiris ko. Siya gayam tayan, iti diferensya nak. Idin to tagpaiso nga nakasaysaya at nakaan-anos ti asawam. Napunuan nga ron. Kanimbaga na pa yung aginaw gayam ka di panang sungbat na kanya. Tada gayam man ading ni John. Wala na. Dan tumantan may kaduang apo ko. Baring na babain tumantan ha. Ewan nga ron ti problema. Nawanan na. Ay, ada problema. Ada problema. Awanin ti problema, may ni Sonia. Ngayon ti problema, ti panagbaymaysak sa di balay. Kami matngarog mabaling nga panahon dito eh. Gabutan eh. Ilaklakad ko ti lisensya ti store. Siya ako ti ni Sonia ti Mainagan. Ken, dandani ko may ring pas nga bayadan na jay. Nagastos di aking kukwarata story di. Kaya jagargaan nga nadaanan mi. Halang anod. Kita sumarasarang ka rin dito ya. Alas tumadlaan. Agawid kayo ti malam. Taang ka umyan di balay. Kalpasan na. Ti bigat. Umay kayo dito eh. Gastos ti pagplete. Hindi, dito kayo. Tamapan nyo lang sa sarungkaran di balay nga mapandalosan. Iti maminsan di makabulan. Nung kumita kayo ti agkasera di balay. Dabdili ka sakit adamang daldulos. Kaya na pakakitaan nyo. Kas kang kanayon ka dito eh. Kaya dantay ito na. Tanong kas kasanulay. Mabalintay mat nga maiyakar na tatanggi. Maiiwamat. Mabagkat mat. Mabunag mo. Awa mati konkreto nga, awa mo tama, awa mati konkreto nga partes na. Pati di datar kita, semento mat nga dati dita. Di kahit nangasawan. No, umakar kayo ito agsubli di balay, pakialala yung tutanggi. Una, mayabalbali ito lang di address na, enjoy disensya. Di adan ito pa, tiyanggi sa jayan. Una, medyo adayo tiyanggi jagat. Nintun ka naman pasamak na ita. Siguro na nang iring pasminti makatawan. Ta makatawan kontrata mi kada to'y pagkasaraan. Alam mo na anak. Kahit uroraya. Nakalutun san ni Sonia. Mangka dito ay nanang. Lakam ka. Ora kita dumati pagluganam nga gawid. Di ko nakman kat umiyan. Umiyan kay nanang. Ay, baliwak tulay ang enti ko. Umiyan kat nawan nalak nga rawatek. Sige. Intakot mga nan. Dahil din manong namitin ng rugyan. Panagkapya. Ti asawak ken ninanang ko.
Nga ti agdama manon nemi nagsubli kami metlaeng diti family house mi. Ket awanen ti mangikupay nga madi kontra kadagiti agkatugangan. Ta tinulong da manong nemi saan nakas idi nga aramid obra amin idi ni Sonia sa sampay nga nasyat iti panakisasarita ni nanang ko kenkwana. Nukas tangawanan. So, naora man pahay, no simina kam idi, kaya solusyon ti problema, anak amirit sa ni nanang tibidtot na. Nagsubli kamit lang tinagkapami, manong nemi, tap nagtultuloy, iti panagganayas ti bihag mi. Talo, nigi tinagbalin nga anak mi kini Sonia manong. Nga ni nanang, ti may samang tultulong ti asawa, iti store, ken kastamaten, iti pa nakaasikaso, digi tubig. Dito nga rod, manong name iti pagkasalita. Thank you. Naman pa'y simple laeng amok nga do di kiti makarelate, seknan iti agkatugangan, seknan iti problema, iti saan ka magkikinawatan. Nakaibata ako mati adal, liliwakin pagsamingan ti biyag, to'y agyaman, Rafael. Thank you, Rafael.